Lahat ng mali at mapait na nangyari ay dapat gamiting leksyon para hindi na muling makapanakit at mandamay sa mga inosenteng tulad mo. Mami! Makalipas ang mahabang taon, patuloy pa rin sa paghahanap at paghihintay si Jill sa pagdating ng kanyang anak na si Gio. Dito, narealize si Jill ang kanyang inakalang laban ay isa lang babala dahil walang saysay ang kanyang kinakatakutan na laban kumpara sa paggawala ng sariling anak. Anya pa na akala niya ay mas madaling matanggap ang mga bagay sa paglipas ng panahon. Pero dumaan ang oras, araw at linggo na lalat nararamdaman pa rin ang sakit ng loob na parang kahapon lamang nangyaring lahat. Ginawa lahat ni Jill ang payo ng kanyang mga kaibigan sa kung ano ang dapat gawin. Pero wala na dahil huli na ang lahat para manatili ang pinakamamahal na tao sa kanyang buhay. Sa kabilang banda, masaya-masaya naman sa bahay ng mga Lucero dahil sa pagbabalik ng buong pamilya sa Pilipinas. Magkahawak kamay pa sina Mr. at Mrs. Lucero habang papasok sa loob ng bahay. Nangingiti naman si Lexi habang pinagmamasdan ang kabuuan ng kanilang bahay. Malaki na rin si Kylie na tinawag ang kanyang inang si Lexi. Samantala, patuloy si David sa pagbabagong buhay. Nag-apply siya ng trabaho ngunit hindi niya maiwasang bahagyang mainis dahil pinagtitinginan siya ng kanyang mga kasabayan dahil nakikilala siya ng mga ito. Nang tinawag na ng receptionist si David, sa halip na sumunod si David sa receptionist, diniretso niya ang pinto at lumabas ng gusalin. Itinapon rin niya ang folder sa basurahan saka siya kampanteng nilakad ang maluwag na daan palayo ng gusalin. Sa kabilang banda, inihati ni Gabby si Jill sa bahay nito. Ngiti-ngiti si Jill na nagpasalamat kay Gabby. Malungkot na pinagmasdan ni Jill ang kabuuan ng kanilang bahay mula sa labas. Nasambit ni Jill na 2 taon na niyang hinihintay ang anak. Hindi rin niya maiwasang magtanong kung paano nangyari ang lahat ng iyon sa kanilang buhay. Nausal na lamang ni Jill na naway patawarin siya ni Gio dahil sa kabila ng lahat, hindi pa rin nagbabago ang pagmamahal niya dito at patuloy pa rin siya sa paghihintay sa pagbabalik ng anak. Kinaumagahan, maagang bumangon si Jill. Malungkot siyang nakatanaw sa labas ng bahay na tila meron siyang hinihintay. Naputol ang kanyang pagmumuni-muni dahil sa katok sa pinto. Automatikong bumuhos ang luha ni Jill na masilayan ang mukha ni Gio. Ang anak na matagal na niyang hinihintay ay sa wakas ay bumalik na ng kanilang bahay. Marahang inaplos at niyakap ni Jill ang kanyang anak. Kapwa emotional ang dalawa sa muli nilang pagkikita. Pinagmasdan ni Jill ang malaking pagbabago ng kanyang anak. Ngiting-ngiti ang mag-ina sa puntong ito. Iginaya ni Jill si Gio sa loob ng bahay. Magkatabing pinagmasdan ang magandang tanawin ng dalawa. Walang salitang namutawi sa labi na mag-ina sa halip, ngiti at yakap ang naging pag-uusap na mag-inang matagal na nagkawalay. At dyan na nga nagtatapos ang The Broken Marriage Vow.